salamat, Panginoon, sa mga nilaan po nila, Panginoon, ang kanilang oras sa oras na ito, Panginoon, no, upang makinig ng iyong salita, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa paggabay mo sa bawat isa po sa amin, Panginoon, sa lakas na pinagkakaloob mo sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Dadalangin po namin, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, ay magsama-sama po kami, Panginoon, na upang makinig ng iyong salita, Panginoon. Dadalangin ko rin, Panginoon, na kayo ang siyang manguna, Panginoon, sa mag-share ng iyong salita, Panginoon. Na nawa, Panginoon, ay ang karunungan mo, Panginoon, ang lakas mo, Panginoon, siyang manguna sa kanyang buhay, Panginoon. Kami po, Panginoon, ay sama-samang makikinig, Panginoon, at magpupuri sa iyo, Panginoon. Salamat sa oras na ito, Panginoon, na ikaw ang aming pupurihin at sasampahin, Panginoon, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay, amen. So, magandang gabi po sa ating lahat. Amen. Sa mga nandito, tsaka sa mga nasa online, yan. Magandang gabi po. Muli tayo ay mag-aaral ng kanyang salita. Amen. At the same time, mamaya prayer meeting, prayer, mag-prepare po tayo. So, maiksi lamang po yung word sa ating pong pag-aaralan sa gabing ito. Pero ito po ay napakahalaga. Amen. So, pamagat po ng ating pong pag-aaralan ay pagkabalisa. Paano po harapin o paano po natin malalabanan ito. Amen. So, ang ating pong teksto ay sa Filipos 4:6, 13 to 13. Basahin ko po. Yung Filipos 4:6 lang po. Yan. So sabi niya dito, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Amen. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos. Hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Amen? So, bago po tayo diretso ay manalangin muna tayo. Yes, Lord, salamat po muli, O Lord God, sa gabi pong ito. Salamat po, Lord God, sa mga aral mo, O Lord God, namin pong pag-aaral. Mga salita mo na aming pong pag-aaralan sa gabi pong ito, Ama. Lord, paintindi mo po ito sa amin na ito po ay aming pong may sa pamuhay, O Lord God. Salamat po, O Lord God, sa mga makikinig, O Lord God, ng mga salita mo. And even po ako sa akin, O Lord God, na siyang mag-share sa gabing ito. Tulungan mo po ako, O Lord God, na Lord, mga salita mo lamang po, Lord God, ang mabigkas sa aking pong bibig po, Lord God. Thank you, Lord, at I'm pong sinisira lahat ng gawa ng kaaway, mga hadlang ng kaaway, Lord, sa bawat isa po, Lord God. Puri ka namin, O Lord, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. So, dito po ay, ulitin ko po yung pamagat, pagkabalisa, paano harapin o malalabanan. Yan. So, sino po sa atin ang palaging nababalisa? Yan. Sabihin mo sa katabi mo, huwag mabalisa. Huwag mabalisa. So, huwag po tayong mabalisa. Ayan. Yung iba, na-stress, di ba? Yung iba, nangangamba o nag-aalala sa mga bagay-bagay. Gaya ng nababalisa ka dahil
hanggang ngayon ay wala ka pa ring trabaho. Yan. Yung iba po nangangamba dahil malit lamang yung kanyang sahod at hindi alam kung paano pagkasyahin sa bilihin, sa kanilang gastusin dahil nga sa dami ng mga bayarin. Amen. Yung iba sa mga estudyante sa school, nag-worry kung paano maipapasa yung exam. Di ba? Or ikaw ba ay nag-aalala dahil hanggang ngayon wala ka pa ring asawa? Yan. Well, o kaya'y di pa rin kayo nabibigyan ng anak ng asawa mo, di ba? Ano po 'yun? Nakakabalisa. O kaya nagtampo yung mahal mo, yung inaro mo, at 'yun, nag-aalala ka. Sa mga nanay na nandito or nanonood, nakikinig, sila yung mga budgeter, di ba, sa tahanan. Lagi ba tayong nababalisa? At karamihan ang pinagmumulan ng kabalisahan nila ay dahil sa pera. Kung walang pera, naaburido or nababalisa ang isang tao. Yan. So, gaya ko po, testimony, last Sunday, yan nga, yung nangyari sa aking pong anak na ospital. Yun, nakakabalisa. Inamin ko po na nag-alala ako dahil nga siya ay nagkasakit, nagsuka, nagtae, at dinala namin sa ospital. At isa rin po yung kinakabalisa ko or pinag-aalala ko ay dahil private yun, kung yung gastusin, yan, dahil 1.5 lang namin doon ay malaki na agad, nasa 17 plus na po agad. Pero purihin po ang Diyos dahil po nakalabas na siya at yung 17 plus ay nabawasan. Yan. So, yun po yung pinagpapasalamat ko. So, nakita po natin ang iba't ibang pinagmumulan ng kabalisahan. Yan. Ang tanong po, paano natin haharapin o masusolusyonan ito? Yan. Ang iba, solusyon po nila ay pag-inom ng alak. Yan. Nag-iinom sila para daw medyo malimutan nila. Yan. Yung iba, lumalayo, nagpapakalayo. Para daw maiwan nila. Yun. Yung iba naman nakikipagrelasyon para daw maibsan ang pagkakabalisan nila. At ang masakit, yung iba po ay pag hindi na nila kaya, yun, nagpapakamatay. So saan po pupunta ang kanyang kaluluwa? So mahirap po pag di natin alam paano labanon o harapin ang pagkabalisa. Amen. Mahirap po talaga. So dito po sa ating teksto sa Philippians 4:6-13, yan, ito po yung binasa po natin kanina. Ito po ay sulat ni Apostol Pablo, mga tagubilin niya para sa mga minamahal niyang mga kapatiran doon sa Pilipos. So kilala po natin si Pablo kung ano po yung kanyang buhay. Kung ano ang mga sinapit niya, mga nangyari sa kanya. Kung paano niya hinarap ang mga suliranin, mga pagsubok at hamon sa kanyang buhay.
So si Pablo po ay naranasan po niyang hindi kumain. Tama po ba? So naranasan niyang hindi uminom. Kinutya, yun. Pinahirapan. Minsan muntik na ding malunod at muntik na ding patayin. Sa madaling salita, marami siyang dinanas na paghihirap na kung tutusin ay kabalisa na yun, kanyang sitwasyon. Amen. Pero hindi po siya sumuko. Siya pa rin ay nagpatuloy na naglingkod sa ating Panginoon. Amen. Patuloy siyang nangaral, nagpayo sa mga tao na huwag mabalisa sa anumang bagay. Amen. So, dito po ay mayroon tayong 5 pag-aaralan. Yan. Introduction lamang po yan. Pero maiksi lang po ito. Mayroon po tayong 5 pag-aaralan kung paano harapin o lalabanan ang kabalisahan. Una po ay doon sa ating pong text sa Philippians 4:6. Nasabi niya doon sa una, huwag mabalisa. Huwag mabalisa sa anumang bagay. May tanong po dito, paanong hindi mababalisa kung balisa naman ang sitwasyon? Ang iyong sitwasyon. Dito ba sa verse na ito ay mayroon ba tayong nakikitang exemption? Yan. Halimbawa po sa problema sa pamilya, may problema sa pamilya. Hindi po ba nakakabalisa yun? Yan. Pag may problem sa pamilya, nag-away ang yung nanay at tatay, hindi ba nakakabalisa yun? Hindi ba exempted yun para ikaw ay pwedeng mag-worry or mabalisa? O kaya naman sa love life, kapag nagalit sa'yo yung mahal mo, hindi mo ba nakaka-worry? Yan. Nakakabalisa. So exempted ba yun dito sa sinabi ni Pablo na huwag mabalisa sa anumang bagay? Kung naniniwala po ba tayo sa Diyos? Naniniwala po ba tayo sa Diyos? Naniniwala po ba tayo sa Kanyang salita? Kung naniniwala tayo, wala tayong dapat ipangamba. Amen. Wala tayong dapat ipag-alala. Ang Diyos ay kilala niya po tayo. Amen. Alam niya ang pangangailangan natin. Ang Diyos ang tutulong sa atin. Amen. Ang gusto lang niya ay magtiwala lang tayo sa Kanya. Alam niya ang sitwasyon ng bawat isa. Alam niya lahat. Everything God knows. Alam niya. Kaya huwag tayong mabalisa, even sa ating mga kakainin, mga iinumin, mga susuotin. Marami pong mga tao ang nababalisa sa kung ano ang kanilang kakainin. Tama. Maraming nababalisa kung ano ang kanilang isusuot. Yan. Pero malinaw po, sabi ng ating Panginoon na huwag mabalisa. Yan. Dito po sa Matthew 6:26. Yan. Nakasulat po doon. Kung ano ang kakainin o iinumin o isusuot, sabi niya, mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain at mas mahalaga ang katawan kaysa damit. Mas mahalaga tayo kaysa mga ibon, sabi niya doon. Amen. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan. Mahalaga tayo sa Diyos. Gusto lang ng Diyos na pahalagan natin ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa Kanyang kalooban. At ang mga bagay na ating kailangan,
tiyak ibibigay niya. Amen. So hindi po tayo pababayaan ng Diyos. So ito pa po, kapag tayo ay nababalisa, hindi ito makakabuti sa kalusugan. Tama. Dito po sa Kawikaan 12:25, sabi niya doon, nagpapahina sa loob ng isang tao ang kabalisahan. Yan. Manghihina po tayo. So wag po tayong mabalisa para hindi po tayo manghina o magkasakit. Hindi po maganda sa kalusugan ang magkaroon ng stress, kabalisan o kaya yung tinatawag nilang anxiety. At kapag tayo ay nababalisa, ito pa po, ilagak po natin ito sa Diyos. Ipagkatiwala or i-commit po natin ito sa Diyos. Amen. So dito po sa 1 Peter 5:7, ito po yung sabi niya, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y pinagmamalasakit niya. Yan. Ang Diyos ay nagmamalasakit po sa bawat sa po sa atin. Ang Diyos ay may malasakit po sa atin. Amen. So, yun po yung una, huwag mabalisa. Sa pangalawa na po tayo, manalangin sa Diyos. Yan. Sa Philippians 4:6 pa rin po tayo. Paano harapin o labanan ang pagkabalisa? Manalangin, sabi niya doon. Sa halip na tayo ay mag-worry, yan. Sa halip na tayo ay mag-worry or kung ano man ang ating ikinababalisa, bakit hindi po tayo manalangin? Idulog po natin sa Diyos ang ating mga hinaing. Amen? Tiyak, papakinggan tayo. Dahil ang Diyos ay may malasakit sa atin. Gaya ng sabi kanina sa 1 Peter. Amen? Ang Diyos ay hindi bingi para hindi tayo pakinggan. Dinirinig niya ang dalangin ng kanyang mga anak. Dalangin natin ang ating mga problema at kung ano man ang ating kinakabalisa. Tiyak na ang Diyos ay tutugon. Amen? So yun po yung number 2, manalangin sa Diyos. Number 1 ay huwag mabalisa. Number 2 ay manalangin sa Diyos. Number 3, na tayo agad. Number 3 ay paano natin harapin? Magpasalamat sa lahat ng bagay. Yan. So dito po ay tinuturuan tayo na matutong magpasalamat sa lahat ng bagay. Ano man ang ating sitwasyon, ito man ay maganda or hindi maganda, magpasalamat pa rin tayo. Amen. Amen. Yung iba kasi nagpapasalamat lang sila kung magaganda ang dumarating sa kanila. Paano kung hindi maganda? Yan. Halimbawa po, yung nilagay ko, na-aksidente ka sa motor, natumba ka sa motor, nagasgas ang motor mo, yan. At ikaw, walang galos, walang nangyari sa iyo. Hindi ka ba magpapasalamat? Yan. Yung iba kasi, naalala niya yung motor niya kasi nagasgas, gagastos, at papaayos niya. So, nababalisa siya. Yan. Nag-aalala siya. Sa halip mag-alala sa kanyang sarili, doon sa motor, yung naalala niya na gasgas yung kanyang motor. Amen. So, magpasalamat po tayo. Magpasalamat ka dahil yun, hindi ka walang nangyari sa iyo, hindi ka napaano. Amen. Dito po sa 1 Thessalonica 5:10, sabi niya, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. So magpasalamat sa lahat ng mga bagay. Even ito ay maganda or hindi maganda. Amen.
Pasalamat tayong lagi sa Diyos. Okay, so pang-apat na po tayo. Sabi ko po sa inyo, mabilis lang ito. Kapag nababalisa ka, isipin natin ang mabubuting bagay. Yun. Yan. Paano yun? Nababalisa ka, isipin natin ang mabubuting bagay. Dito sa Philippians 4:8, yan. Pwedeng pag-ibasa, well. Philippians 4:8. Okay, malapit na po tayo. So yun. Ito daw dapat ang ating pong isipin. Sapagkat ang kabalisahan ay, ito po ay nasa isip po. Nasa isip natin. Nasa isip po natin ang battleground. Sabi niya. Kung ano ang iniisip natin, siya yung magsasabi ng level ng stress na mayroon tayo. Nakadepende po yun sa isip natin. Halimbawa po, ang nasa isip natin ay peace of mind. Yan. So, kailangan ito ay dapat totoo. So, kailangan ito ay malinis. Yun. Gaya ng binasa ni Joel, yun yung mga isipin natin. Totoo, malinis, kagalang-galang, kaibig-ibig. Yun. Yung dapat yung nasa isip po natin pag yung isip po natin ay peace of mind. Pero kung puno ng kasinungalingan, yun, yung karumihan, hindi kaaya-aya, yung malalaswa, ang nasa isipan natin, doon po tayo mas lalong may stress. Doon po tayo mababalisa. Kaya kailangan natin ma-filter, yun, maalis ang mga masasama na nasa ating isipan. Amen. Kaya sabi niya, ang isipin natin ay ang mga magagandang bagay. Yun. So number 4 po yun. Kung kapag tayo ay nababalisa, isipin po natin ang mabubuting bagay, yung magagandang bagay. Amen. At last, yan, number 5 na po tayo. Paano harapin ang kabalisahan? Sabi niya, masiyahan sa anumang kalagayan. Sa Philippians 4:11. Sabi niya, hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. So dito po si Apostol Pablo ay natuto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan niya, sa anumang mayroon po siya. So naranasan niyang mabusog, yan. Naranasan din niyang magutom, at naranasan din niyang sumagana at mawalan. So ang nais lang po iparating ni Apostol Pablo ay makuntinto tayo sa anumang nasa atin. Amen. Marami kasing tao ang nababalisa dahil hindi makuntinto sa buhay. Yun. Sa kanyang kalagayan. Naghahangad po sila ng sobra-sobra. Yan. At maraming mga tao ang masyadong nababalisa pag wala na sila. Yan. Isipin natin ang buhay ni Pablo. Yan, nagutom din siya, pero bakit masaya pa rin siya? Yan. Dahil po, nagtitiwala siya sa Diyos. Amen. So, ganun din po tayo. Magtiwala tayo sa Diyos. Isipin po natin na andyan ang Diyos sa atin. Amen. Amen po ba? So, last verse na aking pong babasahin. Yan. Dito po sa Matthew 6:27. Dito na rin po tayo mag-e-end. Sabi niya,
Sa Matthew 16:7, sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kanyang buhay? So, yun po, huwag po tayong mabalisa. So, yun lamang po ang ating pong aral ngayon. Nawa ay naintindihan po natin kahit maikli lang ito. Ang nais lang iparating ng ating Panginoon dito ay huwag tayong mabalisa sa anumang mga bagay. Isipin po natin na andyan si Lord sa atin. Amen. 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 So, palakpakan po natin ng Diyos sa gabing ito at tayo po ay manalangin. Yes, Lord, salamat po muli, O Lord God, sa aming pong napag-aralan. Lord, salamat sa iyong word, O Lord God, na aming pong nabasa, O Lord God. Nasabi mo po, O Lord God, na hindi po kami dapat mabalisa, O Lord God. Dahil andyan ka, O Lord God, sa amin. Sabi mo doon sa iyong salita, O Lord God, kung ang ibon ay hindi mo pinababayaan, mas lalong mahalaga po kami doon, O God. Yes, salamat po, O Lord God, sa aral na ito, O Lord God, dahil magagamit po namin ito sa aming buhay po, O Lord God, na kung may mga problema man, O Lord God, wala po kaming ibang gagawin, kundi manalangin po sa iyo, O Lord God. At alam ko po, O Lord God, na ikaw ay tutulong po sa amin po, O Lord God. Ama, salamat po, O Lord God, sa salita mo. Ikaw lang po siyang aming pong pinupuri. Ikaw lang po siyang aming pong dinadakila, itinataas po sa aming buhay. Lord, thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.